Wait. Ayan, good morning guys! So, ngayon po, nandito na tayo sa Enchanted Cave. Information muna. Honor must remove education. Mga papasok po ng Okay lang yung isa-isa. Nalagay na yung mag-commission mo. Ito yung Tapos, sa isang grupo, kailangan ko lang ng isang pangalan. Pangalan, tapos contact number, tapos kung ilan kayo lahat. Kung may mga check lang. Heidi. Bawal po siya sa lugar ng... Hindi, dyan lang ito. Isa na lang kulang sa Pero sa paikot ng lugar na ito, pwede yan wala kayo. Hindi, dalag ka lang. Tapos namin mag-vlog. Bali lang siya. Re-remind lang. Okay po. Thank you po, sir. And guys, so kailangan natin ng vaccination vaccination ano? ID Guard. card. Kala mo, wala sa akin, oh. Hindi ko alam, nabutin lang meron ka. Ibayan na sa picture. Yan po, pag tayo Ito papasok kailangan. dito, kailangan po ang vaccination Card. card. Yan. Bawal po ang hayop sa loob. Hindi pwede. Pero bawal lang sa cave. Sa loob, bawal. Pwede, Pwede? pero Ay, pwede. bawal lang sa Pwede po. cave. Kung siya sa paikot. Pwede sa paikot. Sa palibot lang. Pwede po yung aso. Yung mga pets po natin, yung mga dog lovers dyan. Ayan Pwede po dito yung alaga natin mga hayop. Kagaya namin, may dala kami. Thank you po. Ay, paano yung senior? May senior. May senior kami. 20%. Si John Lee-chan sa Carawena din. 20% para sa senior dyan. Tanggalan kasi yung hit. Thank you po, kuya. Para nalalaman mo. Walang choice. Wala magkano. Senior po, 20% discount. Ayan. Dali na. Ayan po. Yeah. 20% Okay. discount. Nakausapin ko si Rian sa kilit lang. Nag-ahali na. Hindi pa yung kita mo yung parking fee. Nakuha ko na. Okay, hindi pa na para alam na nila. Ayan. Para doon sa mga hindi pa nakakarating. Okay. May open cottage na po tayo rito Cottage na po. Tsaka ano to? Rate po niya. Rate 200 to 600. Depende. Doon na po magbabayad lang. Ayun. May pool po tayo rito. Okay na. Tapos ito po, may bentahan. May tindahan po sila dyan. Guys, kailangan yan ninyo ilagay. Para saan daw to? Para alam ko. Parang istampa pa. Ito daw kasi para sa hindi mag-swimming. Ay, Tapos pwede tayong, kung gusto nyo na mag-swimming, pwede na tayo magpaad. tanggalin na to. Hindi, magpapaad tayo ng magbabayad ko doon ulit. Pero ako talaga yun. Ayan guys. Ito po, red kapag po hindi mag-swimming. Ayan po, ayan. May ibig po sabihin, 12 years old lang ako. Ayan. 12, 11 years old. Ay, magban muna. Ay, nakaban na kayo. Ayan po. Okay na, tapos ito. Opo. Ayan guys, and then papasok na po tayo ngayon dito sa Enchanted Cave. Ay, medyo ambon-ambon po ang panahon. Ayan guys. Wala kayo. So, ito po yung Enchanted
Enchanted Cave miniature village nila. Ayan guys. Ito balik parang kita mo na yung lahat. Kasi napakadami mo pong papasyalan dito sa Enchanted Cave. Ayan guys. So matagal na to. Ayan. Ayan. So tara na. Tara na sa loob. Okay. Meron po sila ditong bilihan. Ayan. Doon. And then ito po yung CR nila. Punta natin. Ayan, ito guys. Ito po yung souvenir shop nila. Ano binibili mo? And guys, so may monkey sila. Nila, ito na lang ba? Hello! Ayan siya, bodyguard siya pagpapasok ka. Siya po ang bantay natin dito. Ayan guys. Ayan, dapat po may pangtali po yung mga aso ha, pag ipapasok po kayo. Yan hindi na namin papasok. Pero hindi na po namin ipapasok yung mga aso natin. Tumagal pa tayo eh. Ayan guys, kapag po hindi po kayo magsiswimming, bali pagpapasok po kayo for entrance fee, 200 pesos per head po. Pero pag magsiswimming po kayo, additional 50 pesos na lang po. Ayan. Ito po. Si Kuya. Ayan guys, so nakapasok na tayo. Ayun si, ano. Hello! Diretso na lang po kayo sa beach. Ito po yung mag-aso eh. Thank you Kuya. O, sige, so pasok na tayo guys. Malawak tong Enchanted Cave na to. So, pangatlong beses na natin to napuntahan. Ayan guys. So, ito po yung pinakauna yung makikita dito. Ayan, may falls sila dito guys. Sobrang tagal na kasi nito oh. Tapos, ayan. Ay, may mga isda! Yung mga ganda guys. Ayan. Ang daming, ay maganda mag-picture dito mamaya. Ayan guys. So mamaya mag-picture tayo. Ayan siya guys. So tara na! Tara na! Yung, fishing. Ayan guys. So ayun na yung kubo nilang duyan. Ayan, ito po yung pinaka-entrance sila. Ayan sila kuya. Good morning po. Balik po yung may natin, babot lang po dito po. Dito daw po kayo lahat. Ay, yung pinag-picture natin. Alright. Papasok na po kami. Namamasyan. And ito po yung pinaka-hotel yata nila. Ay! Three White House po. Ay, History White House pala yan. And God. Ayun, may kainan pala ito sa baba. Oh, yan. May restaurant po sila dito sa loob, guys. Ito pa yung pinaka-entrance nila. Ayan. Ayan, dito po ang pinaka-starting point natin. Ayun, oh. Ganda ng ano nila, oh. Sige po. Thank you, kuya. Ito po, kusina sa kuweba. Enchanted Cave! Ayan! Ayan, guys. So, papasok na po tayo sa Enchanted Cave. And si ate. Thank you, ate. Good morning po. And si ate. Ayan, sila ate. Thank you po. So, ayan, pwede na po kayo mag-picture-picture dito. Gusto mo mag-picture muna dyan? Sige, wag na. Sige, tara na, guys. So, tita is sticker. Ay, hindi nyo dala? Ay, nasa Sige, wag na. Mamaya na lang. Ayan guys, so ito po yung pinaka-first. Ayan, may mga duyan po sila dito. Pwede nyo pong upuan. And then ito po, ayan, may mga kubo-kubo po sila. Sobrang lawak po ng Enchanted Cave na talagang napakaganda. Kaya, ayan guys, sulit na sulit ang pag-iikot nyo dito. Pati ng entrance fee kasi sobrang dami nyong mapupuntahan at madadaanan. And guys, so wait lang. Nakalimutan kasi nila yung sticker. Ayan.
Ayan guys, so ayan, nandito na po tayo sa first stop natin. Ito guys, oh, Christmas na talaga. Ayan, may mga kubo po sila dyan. Ayan, Merry Christmas. O, diba? Ang daming picture, Instagrammable. Saan po? Dito? Okay, Ayan. thank you. Ayan, bawat ano po may mag-assist po para po hindi kayo malito. So, ito po ang papunta sa cave. Ang papunta sa comfort room, papunta sa bathroom, tapos sa dressing room. O, diba? Lahat na ng room nasa kanila na. Ayan. And guys, so, ito po. Ayan, guys. May mga duyan po sila dito. Pwede kayo mag-relax. And ito po. Di doon, tita, pwede. Ayan, guys. Kiddie pool. So, ito po. Andito po yung kiddie pool. So, tara. Kasi sa bawat pasyalan po is may makikita po kayong swimming pool. May madadaanan po kayong swimming pool. Diba, kuya? Ayan, si Kuya. Hello po. Good morning. Ayan. So, ito po ang kiddie pool. So, ngayon, di kami maliligo. Kasi napagod na kami naligo. And guys, so, bawal i-sleep. Ayan, guys. So, ito po yung kiddie pool nila. Bawal i-sleeper. Ang ganda, guys. Ang cute, to. Ang liit. 1 to 2 years. For babies. Oo. Ayan, guys. So, dito po ang kiddie pool nila. Ang galing. Parang, ano. Ayan, guys. Ayan ang kiddie pool. O, diba? Kala nyo, ano, kiddie pool pala. Ayan. Ayan, ang linis, no? Ayan. Maganda mag-picture dito. Ayan. Ayan, baka mahulog ako. Ayan siya, guys. Pati sa taas. Ayan. Bawal tumalon at mag-dive kasi mababaw lang siya. So, tara. So, ang kiddie pool. Guys, so, tapos na tayo nag-picture-picture sa kiddie pool. Ayun si tatay, oh. Nakahiga na, oh. Hello. Diba? So, tara na, guys. Medyo umiinit na yung panahon natin. Ayan, kasi meron tayong wind, Uy, philodendron. Red Congo. Orlando. Ayun. Ayan, Orlando. Okay, so, tara na, guys. Asan doon? Nandito? There. Ay, dito daw tayo. So, ayun po, ang first kiddie pool nila. O, diba, ang cute. Magkakalayo po ang swimming pool dito, guys, ha? Kasi, area by area sila, guys. Eto po, so, tara na, dito na tayo. O, diba? Bawat papasukan nyo, may pag-welcome na Merry Christmas. Dati pwede silang mag-stay. Pwede silang matulog Check-in. dito, check-in. Ngayon, hindi daw po pwede. Check-in. Bakit? Kwan daw ngayon, parang day tour lang. Hindi kayo pwedeng matulog muna dito sa loob ng Enchanted. Pero dati kasi, pwede. May pwede kayo mag-check-in. Check-in. Ayan. Okay, guys. Ayan siya. So, ayan, may CR po ulit doon. Malawak po kasi. Ito na, guys, yung cave. Malapit na tayo sa cave. Pero, papakita lang namin yung cave. Ayan. Kailan pag magki-cave kayo, naka-helmet. So, ito, guys. Akit na tayo. Yan sila, oh. Pakita po lang namin. Ayan ang madami po silang puno dito. Sa katawan siguro. And kaya nung kami nag-swimming dito, bawat isang pool, lahat na kami doon. Ayan. So, eto po guys, yung sa papunta sa cave. Ayan. Nyangay mo tayo bangin na ta. Same lang sila, shortcut lang ata yan. Pero dito na tayo. Bago po kayo pumunta sa cave is, kailangan nyo po magsuot ng helmet, and then life vest, Oo, life vest tsaka helmet. at saka yung mga rock formation nila dito, oh. Dati to. Oh. Parang dagat na. Baka yun nga. Ito ng dagat. Bumaba lang yung tubig. Yung. So parang dagat to dati kasi yung mga bato nila. Bato talaga. Kailangan naman na nilagay nila yung bato dyan. Ayan guys. And may mga duyan din. Napakadami nilang duyan. Ito. Use caution. Avoid touching. Wash hand. Maintain 2 meters distance. Ayan guys. So, nasa taas na po tayo. Pa-cave na po ito. Antayin natin sila. Ito po yung
saan ulit yan? Okay. Sa cave. Saan banda dito yung cave na ulit? Ayan, oh, sa baba. Ay, oo, sa baba pala. Number 2. Picnic Ayan. area. Picnic area. Ayan guys. Ah? Hindi pwedeng pumasok. Hindi. Ayan guys. Dito man. Mag-helmet lang tayo. Ay, pwede daw po pala pumasok. So, stairway to cross, to cave, comfort room. Ayan po. Way to the cross. Meron po silang cross dito na malaki. Ayan, tapos ito po yung make a wish. Ayan o. Pwede kayong mag-wish dyan. Halika na na. Magkakon lang tayo. Papasok tayo? Oo. Okay, so pasok. Sa loob. Hindi kayo. Hindi pa hawak lang kasi nag-aayos kami. Ayan po. Oh. Maglalagay po sila ng sombrero ng minero kasi baka matusok ang ulo. Pag natusok ang ulo, butas. Paktay. Kaya kailangan Ayan. magsombrero. Okay, so papasok Kasama ka rin? tayo. Ko, ilang beses ako pumasok dyan. Ay, thank you kuya. Ayan. May ilaw ba ito? Ayan guys, so pasok tayo. Ito po yung cave nila. Ayan. Ay, hindi yata pwedeng lumangoy kasi high. Ay, kasi hindi. Ano ba tawag nila doon? Hindi, pwedeng lumangoy sila. Ay, pwede sila. Pwedeng lumangoy. Kala ko ano high kasi- tide cut bawal. Hindi naman nag-high tide dito. Enchanted Cave. Ayan guys. So, ito po yung papasok ng Enchanted Cave natin. Tawag na kuweba. Kuweba ng tubig. Medyo madulas lang guys. Ingat tayo. Caution low pin. Oh, hindi sila mo? Meron po ito. Ayan guys. Matarik ito. Ayo. Ayan. Kaya kailangan natin mag-helmet. Kasi po, yes, mababa po yung mga, lalo na kapag matangkad kayo. Buti na lang maliit kami. Ayan guys. So, walang masyadong tao dito kasi maaga pa po. Ayan. So, Mababa naman ang tubig, BJ. hindi. Uncle, may bandang malalim. Pero malinaw siya. Tas malamig yung water nila. And guys, so, di tayo lalangoy ngayon. Ito guys, yung cave. Kung makikita nyo po, napakalinaw. Kitang-kita po yung tubig. Ayan. Tapos dun, oh, may paloob dun. Pero, Di ba kuya dati ang ganda. Ayan, ang ganda niya guys kasi sobrang linaw po ng tubig. Pwede pa daw. Ayan guys, so eto po siya. Ganito po kalinaw yung tubig. Hanggang ano po yung pinakamalalim na ano kuya? Ayan, 8 feet po yung pinakamalalim dito yan sa gitna. Parang mababaw lang kasi sobrang kitang-kita yung mga bato. Ayan siya guys. So, ang ganda-ganda niya Anak, din. pwede na daw pumasok doon sa loob-looban. Oh, pwede na po kayo pumasok doon hanggang sa loob. Dati kasi may harang yan. Ngayon, okay na siya. So, may mga area po na bawal. Ayan, guys. So, tara na. May lubid lang. Dati wala yun. Yes, may lubid lang. Last 4 years or 5 years? Hindi, 2019 yung tita. 2019 kasi Opo. dito. Ayan, guys. So, tara na. Ang init. Ayan. Ayan, thank you, kuya. Ayan. So, akyat na tayo. Ganun lang. Maligo sa taas, madam. Marami pa kayong ikot. Opo. Thank you po. Ayan guys, so ayan. Ganyan po kaganda sa loob. Ito, paunahin natin sila. Ate. Sobrang linaw niya para kayong nasa Coron, Palawan na. Okay? At ang isa pa guys, dati kasi, yung may doon sa loob nun, sarado yun. Oo. Yung sobrang loob. Ngayon, inopen nila. Makikita mo yung loob-loob naman niya talaga. Dati, hindi talaga. Hanggang doon lang sa may ilaw. Yes. Yun lang talaga sila. Ayan guys, sobrang init. Okay. Uwan, exhaust na niya.
Kasi malamig yung tubig, Malamig sobra. yung tubig. Tapos ang fresh, naiinom mo pa yung tubig doon. Ayan guys. So meron dito mga kubo. Ayan. Yan po yung isang paakyat po dito. Shortcut. Swimming pool dun eh. Ayan. So tara na. Ayan yung cave nila guys. Nakakapagod talaga. Pero relax naman pagdating sa tubig kasi malamig po. Malamig yung tubig nila. Asan yung inikanid ating madaling kaya? O ata, ewan ko. Ayan guys. Thank you kuya. Pwede naman. Ayan si kuya. Okay, asan na sila? Ay, ayan sila. Ayan, ang ganda ng higa nila. Ano po? Hello! Okay. Kanina. Yeah. Yeah. Ayan guys. Oo. Pero way to heaven. Estero, hindi to cross. Ayan, way to cross. Bugimbilya, maraming bugimbilya yan. Ayan guys, so ito maganda dito magdaan. Ayan. Adventure and swimming na po, magkakahalo na po Dito yan. na siya nalagay oh. Alam niyo ba sa loob na noon is pwede ka nang pumasok hanggang loob-looban. Kaya nga. Hindi namin Paglabas mo, nasa dagat ka na, charot. Ha? Bakit kayo sa baba nakako kayo? Oo, nasa baba na kami, nakapasok na kami sa... Lumabas sa banda sa baba. Hindi, ang sinasabi ni Papa, yung ano pa? Yung cave. Yung hanggang sa loob ng cave, pwede mo pasukin. Ay, sa loob. Kapag nasa... kayo? Ha? Mag-swimming kayo. Kailan mag-swimming ka? Ayan guys. Tingin ka muna. Pwede siya. Hindi kita naman eh. John 14 verse 6. Oh. Nakapagod. Sino magkwatsara? Ayun, papaya. Ayan guys, ito yung madami kang dadaanan. Apat na cross. Ano ito? Cross. To cross. Yung panang summer dito. Ano yung Simana Santa. Yes. John 15 verse 5. Jesus said, I am the divine, you are the branches. I am And guys, so ito, medyo mahabang lakaran dito banda. Paglabas mo is may pool Giant na. scallop. Ay, talagang parang sabi ko, Giant cat globo is still in yung shell yan, Bende. Nasaan na? Ayan papa, ito oh. Giant Taclobo. Buhatin mo. Wow. Hindi, buhatin mo nga. Wow, win. May perlas pa yan. May perlas pa daw, may perlas pa dyan papa. Perlas ng sinulangan. At tara na! So guys, ayan, paglabas nito guys, may pool na po tayo dyan. Ayan yung madadaanan natin, medyo shaggy area. Ala, nadulas pa ako. Kasi po ngayon lang siguro nila inaayos pa dahil nga sa matagal na Pandemic, tatay ko pa ilang anak ko, kinawis. matagal na pandemya. Ayan guys. Kaya siguro walang po, syempre pandemya nga, walang pupunta dito. Kaya ngayon po siguro ngayon pa lang nila nag-start ulit na ayusin. Ayan guys. Haba nito. O di ba para kang Anaconda. ayan, naghanap si tatay ng anaconda. Manghuhuli daw si tatay ng anaconda guys. Mamaya may lumabas na. Ay na. Or yung, alam mo yung, ano yung iniisip natin nung pumunta tayo doon? Snake. Ay, Yung- crocodile. Vampires. Vampires Ano, zombie. nga. Nag-iisip kami ng mga May zombies. daanan pa din papunta doon. Saan kaya yun? Sa bundok ng Anahaw. So, dito po guys, meron po silang punong balete dito. Ayan. Okay, so ayan na. Ang ganda ng punong balete. Cave, to cross. Ayan, Ayan, so, yung, ayan, to cave, to cross, tsaka to garden. Kung ano naman. yes. To garden 1 and 3. Pababa na. And guys, ito yung pabalik sa cave. Ito po yung cross view deck. Tapos ito po yung to garden and swimming pool dito po. Saan ba dito? Diyan muna sa cross tayo. Pagdating ng cross, mayroon na yung swimming pool.
parking area na yan. Ano tayo pool ni? Andito yung pool. Parking area na. Dito. Puntahan ba natin yung cross view deck? Ayan guys. Kasi hindi na tayo magsiswimming, kaya puntahan na po natin yung cross view deck. Ayan. So, tara, let's in tayo. And, diba? So, ayan guys. So, tinubuan na yung sa gitna ng mga puno. Ayan. Opo. Ayan, doon na daw sila papa kasi po hindi na pagod na si papa maglakad. Ayan. Ay, mataas pala. Hindi namin ito napuntahan dati kasi mataas. Good morning po. Morning po, Ayan si kuya. Ayan, so ito guys yung cross view deck. Hindi ko lang alam guys. Kasi hindi po namin ito narating dati kasi puro kami swimming dati. Ayan guys, so tara, let's akyat na tayo dito sa cross view deck. O, dito. Ayan. Wow! Wow! Ang ganda, napakahangin. So, dito po sa cross view deck, meron po tayong rules and regulation. Do not leave your child unattended, and madami pa po iba. So, may upuan po dito. And ito po ang mahiwagang cross view deck. Enchanted Cave. Wow. 20 ta. Ayan siya guys, ang ganda. So, ito po ang cross view deck natin. So, pag akyat natin sa taas, makikita natin ang view deck nila. Guys, pag aakyat daw kayo, magbabayad tayo ng 50 pesos. So, aakyat, additional yun ha. Aakyat kami tatlo sa 150 para makita natin yung buo dito. Yes, okay. Ayan guys, so tara na po, akyat na po tayo dito sa Enchanted Cave Cross View Deck. Ayan, 50 pesos per head additional po ha. If aakyat po kayo, yan si Kuya. Thank you po. And so very mataas siya mga guys. Ayun, ang taas guys ha. Takot na lang ako sa hagdan. Mas lakas pa ng hangin. Pag nahulog dito. Ay tita, nakakatakot. Nanginig na ako. Okay. Ayun guys. Magkakasunod naman tayo. Pag nahulog tayo, magkakasunod. Ah! Oo, magpipicture tayo. Wow! Ayan, para ka umakyat sa langit. Pwede pa dito, anak ko. Hindi na! Ito na lang! Ayan guys. Wow! Ito guys yung sa taas ng Enchanted Cave Cross View Deck. Ito talagang makikita mo talaga pala ang buong Batar White Beach Road guys. Bulinaw. Sobrang taas po nito. Yun po, dun po kami galing. And po yung hagdan na inakyat namin. 4th floor. And guys, pwede pa po kayong umakyat dun. Eh, gusto pata ng tita ko umakyat dun. Doon sa taas. Ayan ang hangin. Sana huwag malpalis po natin. Guys, ito nakakatakot. Yung ano po, yung may mga fear of heights po. And guys, sobrang taas nito. Ayan, sa mga may mga fear. Alam din nyo yata ako marinig. Wow.